Welcome to the exciting world of 1,000 vlogs. Welcome to the Carabao Show Parade of Las Casas Filipinas de Acuzar. Ating pambansang hayop na kalabaw. Kasama po natin ngayon ang Las Casas Batoneras, Las Casas Dancers at Sightseeing Band. Guests of Las Casas Filipinas de Acuzar are treated to a Carabao parade and cultural dance show by a dance troupe composed of local students of Bataan. Please do watch our other Las Casas Filipinas de Acuzar vlogs. Palakpakan po natin muli ang Las Casas Batoneras. At kayo naman po para po sa kanilang pambato, palakpakan po natin si Andrea. Have you had the chance to visit Las Casas Filipinas de Acuzar? Or are you planning a visit soon? Please comment down below.
Okay. Muli po natin silang palakpakan. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Inihahandog ng Las Casas Filipinas de Acuzar ang parada ng ating pambansang hayop na Carabao. Kasama po natin ngayon ang Las Casas Batoneras, Las Casas Dancers at Sightseeing Band. At para naman po sa pagbabalik tanaw sa nakaraan, sa Rhythm Band. Ang lahat po ay inaanyayahan na saksihan ang kanilang Carabao sa ganap na Las Casas ng hapon sa dalampasigan ng Las Casas. At sa ganap na po na Las Casas ng gabi ang ating po Make sure to subscribe and leave a comment down below saying I subscribe, and we will try our best to reply to you. Natagpuan mo na si Christine. Ayun. Rizal. Si Maria Clara. Padre Damaso. Thank you for watching. Thank you.